Hi guys! Welcome sa aking vlog ulit. So yan, happy Ash Wednesday po sa lahat ng single at happy Valentine sa lahat ng couple. So yan, kasama ko aking best friend sa school, si Janelle. Yes, shoutout sa kanya. Then, eto, uwi na kami. Uwi na kami. So, eto, pupunta kami ng park. Tapos may nakita kong, may nakita kong post na yung photographer kasi dito, magpipitik daw sa mga couple. Tapos kami na lang na dalawa yung couple. Oh, couple! Tapos, yan. At saka, may ganap nga pala kasi sa bahay. Ay, hindi naman sa bahay namin, pero sa amin. May ganap. So, mag-celebrate kami. Ayan, umulan na naman. Umulan na kasumugan din. Makakahiya, char. So, ano na. So, yun, nasa sentro na kasi kami, guys. Ito na ako. Nasa sentro na kami at dito kami sa park. So, ipapasyal namin kayo dito sa aming bayan. Wow, bayan. Wait. Hala, guys. Actually, wala namang ganap dito sa park. Like, carry lang. Kaso nga, ba't umuulan? Tapos, konti lang yung tao. Hindi naman maano. Yan. Yan ang aming park. Kung pwede lang kami lumipad sa ibang park. Charot. Ginudge yung char lang. Tapos yun guys, kasi sabi ko sa inyo kanina, merong ganap sa bahay. So, birthday ni tatay. Actually, 4 na tao ang magsa-celebrate. Kasi, yung pinsan ko, birthday niya din ngayon. Kasabay ni tatay. Then, yung pinsan ko na nag-birthday ng February 4, it's celebrate pa din ngayon. Tsaka, yung lola ko na 91 years old, nag-birthday nung February 12. So, isasabay din ngayon. So, 4 ang magsa-celebrate, guys. So yan, abangan natin mamaya kung anong ganap. So yan, pauwi na muna kami at mamamasyal-masyal muna titingin ng mga panindas. Bye-bye! So yan guys, bago pala ang lahat, nandito kami simbahan at meron ditong medical mission. Yes, yung mga foreigner, nag-offer sila ng libreng medical kung magpapatuli, magpapayos ng ngipin, magpapacheck up at kung ano pa. So yan, punta kami dito sa simbahan para magsindi ng kandila. Nasaan kaya si tatay yung nagtitinda ng kandila? Dito. Pero may free doon na candle. Hi guys, kain. Bakit ito nagpapang? Ano ka yun? Ito pa kami. Dara ko lang. Yes. Natin laps kita dyan. Kailangan ko daw ako. Gusto ko yung pari. Cup noodles for today's video. For the tipid person. Sura ka nito. Buwang. Happy Valentine's. Ha? Oo. Hindi ko na-gets. No-gets ka? Guys, nasa market nga pala kami. Nasa loob kami ng market. Yan o. Yan. Tapos yan. Diba? Hindi rin lamasa. Hindi ko nakakawag ito marapag-buhay nagbibidyo. Hindi sa'yo mo lang daw. Kaya lang. Hindi ako nakakasama. Hi guys! So, nandito kami ngayon sa paradahan ng tricycle. Tapos sila mama pala nandun sa gym kasi sinama niya yung kapatid ko kasi nagpa-check up din sa ngipin ata. Pero ewan ko, hindi ko alam. Pero nagsabi din si mama. Tsaka nandyan yung kapatid ko sa loob.
Nandun pa daw si mama sa gym. So kami, mauna na muna kami mauwi. May mangga! So yun guys, see you later sa bahay. So yun guys, nandito muna kami sa bahay. Yes, ayan o. So Janelle, tambay muna kami dito sa bahay. Tapos maya maya pupunta na kami doon kay tatay kasi baka may mga gagawin pa doon. So tulong lang kami konti. Pero baka nakapag-design na, nakapag-ayos na. So yun, pupunta na talaga kami doon. So yun guys, ang init. So pababa na kami. Papunta na kami kila nanay. Yeah, shoutout talaga sa kanya. Ang cute niya, diba? Ang face niya. Alam niyo guys, ano ako sa kanya kasi ang liit ng mukha niya. As in, ang liit. Tapos sa akin, ang taba. Go lang. Sige. Cutie, short hair, long hair. So yan guys, nandito na ako kila nanay, nandito na ako sa baba, nandito si Papa, ayan o, nagluluto, against the world, oh, against the world, yung tito ko pa, tito ko pa, yan si nanay, ayan si nanay, si tatay oh, yung birthday boy, Yan ko lang kaan. meron pa, tatlo sila, Meron pang kulangang nyug di ko tayo dyan ay, so ito, nag-design sila tita pero hindi pa ata ito tapos. Tsaka ito, hindi pa daw ito tapos kasi may ilalagay pa dito ang puno ng nyog. Saging pa lang yan. So pumunta kami dito para manghingi ng ulam. Ayun o. Ulam. Tsaka mamaya pa yung mga bisita, maraming bisita pupunta dito, mga pamilya namin. Yes, malaki pamilya namin eh. Diba? Shoutout kay Tito. Dito sa vulcanizing shop. Excuse po. Oh, diba? Madilim. At, wait lang. Wait lang, madilim eh. Ayun si Tito, oh. Ayun si Tito Jomar. Hi guys. Ayun si Tito Jomar, oh. Siya naghanda. Hi guys. Hi guys! So siya naghanda doon sa apat na magsi-celebrate. Yung pinsan ko na dalawa, si Lola tsaka si tatay. So ayan, meron silang pabitin. Tama, pabitin. Tapos ang laman yan, pera. Yes, coins. Tsaka candy. Walang chichirya. Ay, hindi pa pala siya tapos guys. Kasi, okay, hindi pa tapos. Mamaya na. Kami na muna. Oh, maliwanagun. Maliwanagun. Ako na, dali na. Ito oh. Sabi nila, kering-kering na nila yan, kaya kakain muna kami ng bisita ko. So, babay na kayo sa aming tito. Ayan. Afam namin yan si tito eh. Bye-bye. Lagon mo nga ni. Na-stress. Na-stress yung ganda. So, yun guys. Katapos lang namin kumain na dalawa. Ayan o. Kumain na kami doon sa, sa sentro ng Cup Noodles. Tapos ngayon, alas 2. 2:26, kumain pa din kami. Kasi, hindi naman kami busog nun eh. Char. So, pupunta na naman ulit kami doon sa baba. Kasi baka magsimula na. Oo. Oh, tara na. Go. Saran muna natin dito guys sa aming bahay. Maraming bati. Merry Christmas. Nawawalhati. Tama ba yun? Ang pag-ibig. Pag siyang naghahari. Ay. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Yung light. Camera. Yung susi ko! Oh my God. Oh. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Labu. Yo! Kami na kami undo. So, yan na, guys. Yung cake ni tatay. Cutie. Kanawayo. Nawara kami. Natatarata. Cutie. Ginigini ko pag ano din nilagit ko. Hindi na to touch eh. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Cutie! Alo, ang daming cake! Yun o. Da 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 da. Yan guys. 4 kasi yung may birthday. Ayan si Yumi, yung pinsan ko. Yan, di ba? Ang ganda. Manang-mana sa akin. Si Lola, 91 years old. Birthday niya noong February 12. Hala, green yung book ni Lola. Oh, sa edit. Tsaka itong pinsan ko din. Anak ni Tita. Birthday niya din. Same sila ni tatay talaga na date. Same na ano. Pasensya na guys sa boses ko. Kiriditon. Chart, kiriditon. Tsaka ito nga guys, yung halaman namin dito sa loob, bumunga na siya at nahinog na. Ang cute talaga kasi ang kinaganda dito sa bahay nila nanay. Pag nagtanim ka, tumutubo, tapos nabubuhay, namumunga. Ayan, hinog na. Kaya saktong-sakto, birthday ni tatay, pwede na siya i-harvest. Ayan pa guys, oh, yung ano, sa susunod niyan guys, pag video ko naman, malaki na yan. Oh, 'di ba? Nyog. Nyog yan guys. Tapos ito, wala pa. Mag-ano pa yan. Tutubo pa. Tapos mamumunga. Sobra daw ako sa explanation. Da da da. Da da da. Da da. Sweet guys, madilim lang tsaka malabo ng konti pero pwede na. So ito sa Lola. Yeah. De, ano daw, ilo na sa may puro po. Sa ano, puro pula. Pag birthday ni Lola, naghahanda talaga siya pag ano, pag February 12. Pero pag February 14, ano, parang sinasabay din yung birthday ni Lola dito sila tatay. Diba, Kitty? Lola, happy birthday! Happy birthday, happy Valentine's! Isa yan. Si Zay Balan la. Malabog. Kaya siya Subunso. Nagtago na lang. Yan! Madali po na pa. So yun guys, okay na. Okay na yan. Masuruway ko yan. Nya, wala na. Kiri lang. Yan guys. Eto kay Yume sa pinsan ko. Cute. 13th birthday. Tsaka ayun pa. Kay... Oo. Itaw-taw. Yan si Tito, ang aming family. Pwede na. Pwede na yan. Kay Lola, heart na white. Tsaka kay Santino. Magaling ang cake na birthday. Cute ang sinsay, nagbahal kayo ni. Naman, hindi naman kailangan ko. Gusto mo na ito kay Tino, ay 15. Cute. Kaso guys, may video okay na. May kanta-kanta na. Excited daw. You do. Cute. La, makinig ka sa ko. La. So yun guys, picture taking muna. Picture. Picture naman nakamala. Ang puso ko. Tunay, hindi noy. Sumabay ka. Yung saro, dali. Ka dyan. Ala, cute. Ika dyan. Picture, papa. At chan. Sabay na. Ilan yung tao. Picture. 1, 2. Pinoy. Ano, ayun na. 1. Alat. Sabay na kayo. Lahat. Mamaya. Saro pa. Saro pa. Wala ba ito sabay ka? Ano naman si Ma? Si Ma. Bisa, hindi mo na makata si nanay pa. Si nanay pa, si nanay. Dali. Ayaw na. Happy birthday to me. Charles. Sabi ko ito. Si nanay. Birthday to you. Happy birthday to you. Baka maano ako nito. May restriction kasi may video 5. Video okay. Basta ang gano'n doon sa ima.
Regalo. Yay! Ay, nasulat na. Happy birthday! Mama, happy Happy birthday to you! Ay, sorry, sorry. Nanay! Kuya, dito yung tutoy. Ah, si Tio pa, si Tio. Tutoy pa. Yay! Pwede mo si Luna. Si Luna. Salamat. Lord, salamat po sa buhay ni Manito nyo na pinagkalaw mo ng napakahaba ng buhay. Napakamarami. 6 to 7 ka na. Kaya papasalamat tayo sa Panginoon kasi binigyan ka ng mahabang buhay. Salamat, Lord. Saka sa lahat ng biyaya. Mahabang buhay, mahabang Yay! Wow! Thanks, guys. So yun guys, nandito ako sa likod. Nag-ano ako ng lumpia. Ay, yung brief pa ka. Iligan na lang tayo. Sa pambulangan. Ay, nakatulog sumano. Kasi ka... Mawala. Diyan ka nakmata. Hi guys! Yan, na umambon. So yan, ihatid ko muna to sa sakayan. Yes, makasakay to. Umambon na talaga, lumalakas na. Ito, may tricycle, be. Tricycle. Sentro. Ingat, be. Sige. Bye-bye. Umambon na. So yan guys, I think hindi ko na napakita sa inyo yung video ng pagkain namin, ng kasi nabisi din ako mag-asikaso doon ng mga bata lang kumakain. So yan, I think hanggang dito na lang muna aking vlog kasi nga meron ding video okay doon. So hindi rin naman ako baka magka-restriction pa yung channel natin. So yun guys, thanks sa panonood at happy Valentine sa lahat. Happy Ash Wednesday. So, yan. Happy birthday sa mga birthday. So, thank you sa aking mga followers, sa mga sponsor, kay Nolly, sa Team Pawai. So, yan. Bye-bye. Thank you. Shoutout nga pala sa lahat nagpapa-shoutout, sa lahat na nagsusupport na nagko-comment sa page ko. Yes. Meron akong page. Follow nyo ako sa aking page para updated kayo sa lahat ng aking ganap. Minsan kasi hindi ko na na-vlog pero may mga videos na in-upload ako doon. So, yan. Bye-bye. Thank you.